Kita nyo mga kapaparts, may limon siya. Isa rin to sekreto ni paparts. Dapat mag-inom tayo ng tubig na may limon para hindi tayo wala tayong high blood tulad ni paparts. So sa edad ko ngayon 127 na yung BP ko. So itong sekreto. Good evening mga kapaparts. So walang pasok ngayon, isusulit ko na yung oras ko dito sa bahay mga kapaparts. So minsan lang tayo ay walang pasok sa gabi. So pag nandito kasi ako sa bahay mga kapaparts, dapat gusto ko mangyari ay productive yung oras ko. So sa ngayon ay iluluto ko to mga kapaparts. Ito na lang talaga ang ulam namin mga kapaparts. Ang mahal ng isda. So may niluto ako kanina, karne dito, pero ayan, hindi pa naubos. So iinitin ko na lang to ngayon. Ayan. Iinitin na lang natin to. Ayan. Pinainitan natin, no. So ayan. And then ngayon magprito na lang ako ng isda. Mahirap na kasi mga kapaparts, yung mga bata natin ay umuwi ng gabi na, tapos ayaw na kumain kasi kumain na sa labas kasama yung mga kaibigan. Hindi tulad natin ng bata pa sila ay palagi nandito sa bahay. Ngayon may iba't ibang mundo na sila mga kapaparts. So ako naman mula sa pagluto, paghugas ng pinggan, ayan, akong gumawa niyan. Pag nandito ako sa bahay, dapat productive yung oras. So sa gabing ito, parang dalawa lang kami ng misis ko nandito mga kapaparts. Ang lulutuin po natin ay iprito na lang natin to. Masarap to mga kapaparts, iprito tapos kainin sa sausawan na maraming yung sili. Ang dami makain nating kanin yan mamaya. So let's start cooking mga kapaparts. So let's the fire begin. So ganito lang talaga ang buhay mga kapaparts. Kumusta kayo mga kapaparts dyan? Relate ba kayo sa trabaho? So hindi lang tayo pang opisina, hindi lang tayo pang trabaho sa labas. Pagdating sa bahay, tayo pa rin ang tatrabaho dito. Yun talaga yung gusto ko dito mga kapaparts. So habang hinihintay natin uminit yung mantika, so magchika-chika tayo. So mamaya luto nito, so sino kakain? Tayo. Ayan, mainit na mga kapaparts. Let's start frying this one. Isda. Masarap to mga kapaparts kasi ang gusto ko sa isda nito kasi malambot yung buto niya. Aside na malambot ang buto niya, marami siyang laman. So dapat practical lang tayo mga kapaparts, di ba? Huwag na tayo hahanapan ng iba pang ulam sa panahon ng ito. Dapat practical lang tayo. Ayan. Ang tawag namin dito ay mangko. Kumukulo na pala yung kinainitan natin yung kaninang ulam. So karne ng baboy ito mga kapaparts with sayote. So pwede na natin patayin yung ilaw. Apoy. Patayin natin yung apoy mga kapaparts. So sayote. Napakamahal na ngayon mga sayote mga kapaparts. Hindi ko maisip na dati yung sayote binibenta namin ay
35 centavos lang yung isa. So 3 for 1 peso. So 3 piraso, 1 peso. Dati yun, nung bata pa tayo. Ngayon, mga kapaparts, yung 1 piraso na 15 peso na isa, grabe ang mahal. Diba? Dapat magtanim na lang tayo ng sayote. Sa sobrang mahal ng mga sayote ngayon. Biro nyo from 25 centavos each, ngayon ay 15 pesos na. Ganon ka layong agwat kung i-compare natin yung dating mga presyo ng bata pa tayo, mga kababar. So ayan, sayote sa karning baboy. So hindi na ubos. Tapos dalawa lang kami ngayon dito sa asawa ko. So magprito na lang tayo ng isda. Mas masarap tong pritong isda. Tapos kung dito maubos mamaya, bukas naman ay iluto natin to sa gulay. Pwede igata natin sa gabi na may gabi naman dyan sa backyard, di ba? So ganito lang ang discarte kapaparts para may control naman natin yung budget natin. Hindi tayo bili ng mga mamahaling ulam. Paminsan-minsan ganito tayo. So hindi natin pwede i-control yung sweldo. Ganun talaga yung sweldo. So i-control natin yung lifestyle natin, yung pagluto ng mga ulam. Kasi kung magbili tayo ng luto na lalong-lalong karne, sobrang mahal. So ganito na muna tayo. Kung kakain tayo ng sobra ay masama, kakain tayo ng kulang ay masama. Dapat tamang-tama lang. So habang hinihintay natin yung prito, magugas tayo ng ingredients gaya ng kamatis, sibuyas at saka yung kalamansi. Kaya gagawin nating sausawan mamaya para ipares dyan sa pinirito isa. Mga kababards, buhay kusinero muna tayo. Malinis na siya. So pwede natin to hiwain. So mga kapaparts, huwag natin i-depende na ang lahat kay misis yung mga trabaho. Pag may time, tayo naman gagawa nito, mga kapaparts. Ako ganito talaga ako, mga kapaparts. Pag nandito ako sa bahay, gusto ko po magluto. Ako magluto kasi paminsan-minsan lang tayo nandito sa bahay. Babatay sa trabaho. So habang nandito sa bahay, dapat isulit na natin yung oras sa pagluto, pagbugas ng pinggan, paglinis ng mga kalan dyan. Gawin natin yan. Parang nasunugan. Nasunog na yung prito ko, mga kapaparts. Tingnan natin. Ayan. Balikan na natin to. Sarap talaga ito, mga kapaparts. Habang init-init sa sausawan. Ayan, mga kapaparts, pulang-pula na. So malapit na to. Ang hintayin natin ngayon yung sausawan na lang. So maghihiwa na tayo ng sausawan. Ayan. Ayan. Bawang. Sibuyas pala. Yan ang sibuyas, mga kapaparts. Ang mahal-mahal ng sibuyas ngayon, kapaparts. 400 plus ang kilo. Wala naman siguro barato sa panahon nito, no? Puro mahal. So
sibuyas, saka kamatis. Ayan. Tapos pipigain natin ng kalamansi. Siyempre, sala natin para di masama yung buto. Yung kalamansi kapaparts para mabango yung sausawan natin. So anong kulang? Sili na lang mga kapaparts. Pero bago yan, baka sunog na yung prito natin. Balikan na natin yung prito. Ayan mga kapaparts, sunog na. So patay natin yung apoy. It's ready. Napakasarap ito. Mainit ngayon kapaparts. So tuwing probinsya tayo. So ganito lang tayo. Talaga buhay kapaparts. So luto na siya. Ang antay natin yung sausawa na lang. Sili na lang kulang doon mga kapaparts. At ngayon, nandito yung sili. So, dagdagan natin ang sili. So, anong petsa ngayon? 18. So, kailangan 18 din ang sili. Wag man. Masyado nang marami mga kapaparts. Kunti lang. 5 piraso lang mga kapaparts. Pwede na. 5 pirasong sili. Tara, lagyan natin to ngayon ng toyo. Ayan. Toyo please. Asan yung toyo? Ayan. Lagyan ng kunting suka. Tapos mix it. Sama tong pritong isda. Let's taste it. Woo! Super sarap mga kapaparts. Let's fix muna dito, fix. I-fix muna natin mga kapaparts yung kalat natin dito. Andito na. Anong kulang? Kanin na lang mga kapaparts. Ito ang sabi ko na karne na may kasamang sayote. Ayan. Shall we start? Siyempre, inanda natin yung tubig. So, sa nakita nyo mga kapaparts, may limon siya. Isa rin to sekreto ni Paparts. Dapat mag-inom tayo ng tubig na may limon para hindi tayo wala tayong high blood tulad ni Paparts. So sa edad ko ngayon 127 na yung BP ko. So itong sekreto. At saka hindi tayo palaging na malamig ang tubig. Ang sa akin lang naman, dagdagan ko yan ng mainit na tubig. Yan. Kasi pag malamig tayo mag-inom mga kapaparts,
ang labas dyan ay cholesterol. So ito, kukuha na lang tayo ng kanin. Yan. Yan, sakto-sakto. Yan ang kanin. So, ulutin na natin ito mga kapaparts. Maingay pa tong pusa. Yan. Para maiwan. So, andito na yung pagkain. Kanin. So, let's do it. Maghugas muna tayo ng kamay. May kamay tayo. So, mga kapaparts, let's do it. So, tubig muna. Dapat bago tayo kakain, magtubig muna na may kasamang limon. Ayan. Tignan na natin yung ginagawa nating pritong isda sa may sausawan na maraming sili. Mga kapaparts, super sarap, maanghang, at saka malambot yung buto mga kapaparts. Isabaw natin. Tayo na mga kapaparts, kain na tayo. Piniritong isda sa sausawan na maraming sili. Walang tapon, hasta buto. Kakainin natin. Galit si pusa, oh. Wala lang maiwan sa kanya. Ayan. Ayan nyo, kasi itong ulo sa inyo to. So ganito lang talaga ang buhay mga kapaparts. Hindi na natin idepende pa sa kahit kanino kung gusto magluto. Ako dito sa bahay ganito talaga. Magluto, magkain. Huwag masyadong marami kasi pag marami, kapag sobra ay bawal. Pag kulang naman, bawal. Dapat tamang-tama lang. 2 pirasong karne, pwede na yun. 1 pirasong isda. At ang ulo mga kaparat, napakasarap ang ulo, napakalutong, oh. May kasama pa mga ingredients pan dito, sausawan. May kasama pang sili. Mahang. So, thank you mga kapaparts sa palaging sinusubaybayan sa Papar's Joke sa tutorial cooking. Ito na rin yung tutorial cooking natin ngayon. Prito. So, practical. And don't forget to subscribe the Papar's Joke mga kapaparts. And I wish you all God blessing. Wish you all protected by God and guided by God, and hopefully you are happy together with your family. So, tapos na. God, tapos na.
Ayan. Marami pa mga kapaparts. Pero okay na yun. Thanks God kasi tapos na. Pakainin na natin ngayon yung mga alaga nating pusa at saka aso. Nandiyan nagkintay sa baba, oh. Meow daw. Meow. Meow. So mga kapapart, thank you. God bless. Bye-bye.